yaon magtuy tabuhatan lima in asawata. Inbaway tumtumon na to. Bisan pabiadin indugal, bisan pabiadin yan indugal niya, bangko na ngayon maap ka niya, tayo maun nga yan. Bangko mga ngayon maap. Yan o magtidang, sorry for everything. Ha? Ano pagtawag niyo yan karuan? Dang? Darling, sweetheart, muwa-muwa, chup-chup, kung pagtawag niyo. Ay mo pagtaha inasawa mo hangan niya, kita inawakit sa kanidualan, aw niya ni pagtag kita no magtiyaon, dang, lasa, langga, lason, matawag ba pagtawag na to yan? Ilason na to mga rualan na. So, ayaw mo paglala na inasawa mo. Ayaw. So, why inasawa mo pagtahon? Unoy kabiyak sa mo pagtawag ka na, bihat to. Bisan pa kaudurukalan, ay mo pindaha. Sa wabaw masul marialay simbabay, bisan pati dukalan ng banak ko, wala pinda ni pagtawag ka. Yung pagtawag niya ako, last da. Sa mo sa jabyo, tangan haro, soon, last soon. Ayaw pagpindahan. Sawat in Rasul sallallahu alaihi wasallam, in tiap-tiap asawan niya, aun pagtawag niya. Aun pagtawag na tiap-tiap asawan niya. Na in kita isa, pinasawata, ay mo pagpinday tawag. Ang pawas ni pagtawag mo dang, pagkisum ni ng langga, tanam na kao. Long niya maray inyaw ni karoha. Delikado ka tuan, humaupoy kabuhi mo. Ay mo ito pagpindahi. Banguno ni password mo, hamo na sadya. Ay ko ito pagpindah, masahid ko mo, humaupoy numol mo tuan. Kita mo ha? Ay mo ito pagpindahi. Nasuy para kalayaon, suway lando in pagsabar sindwa. Maita, dasi sanbat, malak matog panukas tumatong. In kita urangan, pangayon ko kanyo, ayaw kita no maggapi bang magkaloy anak na to. In kita no urangan, solution ang itong anak ko ning problema. In Fatima radhiyallahu anha, bang sila magkalo kanali, ayaw pa hindi makaingat urangan niya. Daig ba niya rin makahati? Di makahati bang sila magkalo kanali. Ang hindi kato, ayaw lombay mo. Yat to ako asing bay mo at mga apispan. May ano kita dumakan na mari. May tako nagdarautak. Nagkalo lang ito magtiyaw niyan. So may to mix magtuy. Yari na nang ilwala. Yari man ako beni-beni. Bukon. Magkalo asal natural yan. Natural normal magkalo yan ito magtiyaw. Sa bang magkalo, bang ambuli rapat, ayaw na kita nung magpost sa Facebook. Zaman na tinibyaon. Due to diferensya, mag-post kita na mag-Facebook. So, abing kaman natin ini, tumaw din like, and share, and follow. Yan to kalabihan. In magtiyaon, suway, aun kasabang. Bang magkalo, in kita usog, kita'y mag-adjust. Siyempre, yung babay, hamok bisaramuan, hangpo yung reply. Tabiat nila yan. Tabiat nila. Ba't bisa niya, Mar? Aw niya, kung nagreklamo ka niya, yaw mamumungan yung mga sinasawa niya. Ikaw siya, may takaw nagreklamo niya,